What to do when you travel to Pampanga? Hindi ito yung usual na food trip na alam natin sa mga Kapampangan. Come with me in this adventure as I bring you to our very own hot springs. Ibang klaseng nature trip to. Anong trabaho mo? Nag-aapok ng tao. Yes guys, dito nyo mararanasang maapakan pero nag-e-enjoy ka. Bilang kilala tayo as a food trip destination, maraming hindi nakakaalam na there's another side to Pampanga. At dito sa pupuntahan natin, you can relax under 8 different hot spring pools na may iba't ibang temperature at nagbabalak pa nga silang mag-add ng mas marami pang pools. Meron din tong adventure part because you have to ready 4x4 to get there. Yung mga dadaanan natin ay actual riverbeds, so medyo rocky yung road which actually makes it more exciting. Dadaan din tayo sa gitna nitong mga naglalakihang bato, mala Indiana Jones yung feels, at mararanasan mo ring ilibing ng buhay. Ito yung kanilang spa kung saan tatabunan ka ng mainit na sand believed to be good for your circulation at babalutin ka rin ng mud mask from head to toe. After all of that, you get to end the tour with a buffet of local dishes, kaya uuwi ka rin talaga ng happy. So tara and let me show you everything we did in this exciting day. Welcome to Puning Hot Spring and Restaurant. Mabuhay po! Good morning po! This establishment has been around for almost 14 years now. To get there, kailangan mo muna magpunta sa Station 1. Located ito sa Sapang Bato. Makikita nyo sila sa Google Maps and yes, kayang-kayang i-drive ng sedan to kasi hindi pa naman rough road dyan. Ang unang gagawin ay magre-register and briefing para sabihin na nila kung ano yung ating itinerary for the day. Pagkatapos niyan, magpapalit na tayo ng pangligo at diretso sakay na sa 4x4. Dalawa yung schedule nila dito. Yung morning tour starts at 7 AM and yung afternoon tour you can start as early as around 11:30 I think. Pero mas maaga, mas maganda para marami kang time na mag-enjoy sa mga hot springs. Nasa 30 minutes itong ating 4x4 ride. It's super fun and somewhere in the middle hinayaan nila kaming bumaba para makapag-take ng pictures. And then uunahin nating puntahan yung Station 3 kasi nandito yung mga hot spring pools. Of course, yung mga pool natin man-made yan pero yung water is all natural galing mismo sa loob ng bundok. Tulad ng sabi ko kanina, iba-iba yung temperature niyan. And if I remember right, parang 70 degrees yata yung pinakamainit. Honestly, that's too hot for me. Pero yung mga nakasabay naming Koreans and Japanese, enjoy na enjoy sila. Gusto ko pumunta doon. So, naspatan ko nga tong very aesthetic na pool sa baba at nag-decide kaming lumipat dyan. May pa waterfalls yung effect at yung init niya kayang-kaya namin. So, dito na kami nagstay ng matagal. Ang saya nung naliligo ka sa warm water habang ine-enjoy mo yung napakagandang view na yan. After maligo, nag-take muna kami ng maraming pictures, of course. Tapos, sakay ulit tayo ng 4x4 papunta naman doon sa Station 2 at nandito yung spa. Merong mga vendors sa labas and since ang init ng araw, bumili muna kami ng boca juice bago umakyat at dito na nga mangyayari yung tatabunan ka ng mainit na sand at tatapakan as a form of massage naman. And this was so relaxing. Nami-maintain nila yung heat ng sand kasi sa ilalim nito, literal na may mga pugon. Pag ahon mo dyan, babalutin ka nila ng mud mask from head to toe, malamig yung mask, and this is their way of cooling you down and closing your pores. At nakakaloka, nakiselfie pa nga tayo dyan habang nababalot ng putik. And yes, habang ganito ang itsura natin, sakay tayo ulit sa 4x4 pabalik sa Station 1. Dito na tayo maliligo at magbibihis. Nagpo-provide sila dito ng malinis na towels and soap at pagkatapos nun, you get to enjoy this buffet of local dishes. Ang sarap ng pagkakaluto. Para ka nakikain sa piyesta, ganun. And to those who are curious, pwede kayong pumunta dito para mag-buffet kahit hindi kayo mag-a-avail ng hot spring tour. But to those who are up for an adventure, why not try it? It's definitely a wonderful experience. Ito yung kanilang contact details para sa mga gustong maka-experience ng Puning Hot Spring.